Bot ni. Gwapo yung nabot nila dito. Bawal mo mga kananan din no. Dito ra, ato dito. Dire ba yo, buntag dire ba, kagay mo jogging. Mahapon. Mahapon siguro no, tambay, sunset. Anto na gabi dire dagang na dia ang gidit. Sikat biya ni kadali ning coastal road sa Davao. Davao Expressway. Davao Expressway siya. Coastal eh. Morag may mo ni Expressway ba kay ginatrabaho na mo dito sa Pikas. Sumpay. Oh. Yung Expressway ko yan. Nawa ko itong mga imnanan di aya. Ay, oh, gipang kuha naman din natin, oh. Pero, oh, di na, oh, gipang kuha naman. Sikat nga imnan Andrea ba? Bukag. Jade by the Sea. May pangit may mga dagat. Pangit, oh. Fish cage dito. Fish cage. Mga tapo na niya. Digos mo na. Pansanan. Oh, digos mo na ang kuwan. Mga tapo o kidapawan. Digos mo na. Ah, gwapo ang tulay di no? Last. So, ikaw ba, nakadriwin? Wala ba? Wala tayo mo gayagi dari sa yung motor car. Itor sa itor. Itor, bago mo laya. Dito naman sa Crocodile Park. Dila ko si balik dito. Dito. Ano sa mo dito? Karang pulo. Balik Crocodile Park. Ano sa mo dito ba? Softies. Softies. Swap. Dito parking bawal ang parking dito. Bawal ang parkingan dito. Miyag magtambay niya, magbaktas di ka gikan dito. Bilin ng motor dito. Jogging ra mo mo Andre ang Dai park dia sa dito na. Indot po kayo no. Dito pwede dito parking. Amo lagi na taga dire din. Maintenance.
ning maabot sa ko ano. Panabo. Dot kayo. Boy traffic. Pero ito na viral sa ulo nung nag-superman nga naka-retail. Itong hintagbo sa kuan. Iron Man. Ito mo. Ay po. Karon man eh. Bawal mo. Pusok-pusok din. Taas mo po dahil niya yung style. Ilan lang kung tanong isang bayan bay, ano dito bay? Ito ano bay nun, ano dito bay nun? Mahapon daghang manulo diha. Init pa man, launa pa man kapin. Ano niya gana dito bay ka? Anak yung talikod. Opo kay. Hindi bay, talikod kakaslon bay. Taga dito ato. Ito lang mo kaslon. Sa talikod. Klaro ka na bay ba? Balayar siguro mo na bay. Ang kaon bay. Balayar na bay ba? Kaya mo pa rin tinidang bay. In 500 meters, turn left onto Davao City Junction Digo Section Road, Davao, Cotabato Road. Davao. Take the next left onto Davao City Junction Digo Section Road, Davao, Cotabato Road. Cotabato Road.